Sugatan ng 40 anyos na barangay Kagawad matapos natagain ng kanyang kabarangay habang nagsasagawa ng clean-up drive sa kanilang lugar sa Zone 2 Barangay Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Bandang 1:15 ng hapon nitong linggo, Hunyo 1. Kinilala ang biktima na si alias Tiban, habang ang sospek ay kinilala naman na si alias Abel, 74 anyos. Ayon kay Police Corporal Jonard Profete, tagapagsalita ng Nabua Municipal Police Station, nagtamo ng sugat sa kaliwang bahagi ng dibdib ang biktima. Selos naman ang sinisilip na motibo sa pananaga. Jealousy. Doon galing from suspect doon sa biktima. Pinagsisilusan si barangay officials ni suspect. Hindi po kasi pinagsisilusan daw ni suspect si Kagawad kasi allegedly sinasabi niya may relasyon daw si barangay Kagawad saka yung asawa niya. Yun po yung reason niya. Tumakas ngunit sumuko rin kalaunan ng suspect. Then at about 6 p.m. po of same date, voluntarily po nag-surrender po si suspect sa mga barangay tanod. Siya tinurn over naman po dito sa Nabua Municipal Police Station for proper disposition and investigation po. Nasa kustudiya pa ng Nabua MPS ang suspect at mahaharap sa kasong direct assault. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.